Bakit ayaw mapihit itong nabili kong ano pang ayun. Wala. Wala yung lalagyan. Ay, di po. Yung lalagyan ng cellphone ba? Hindi ko napipihit. Bumili nga, hindi ko mapihit. Okay na. Ano? Ewan ko sa'yo. Okay na, manahimik na. Saan ba yung usa kong ano? Atay na to ba?
Hoy, DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, dollar 5, tag 5 na tanan. Pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate, wate. Hello, Kuya Ted. May kalab shout out. Ano yun? Sana all sarap ng buhay. Ngayon nga lang ako nakakit ng maaga-aga. Grabe kayo. Hindi na kaya ako nakakapag-live. Sabi ko makapag-update. Ayan. Kay Wings, may kalab shout out. Magandang buhay po sa lahat. Ayan. Kuya Ted, may kalab shout out. Kuya Wings, may kalab shout out from Sister Roychen. Ayan. Update lang ako, guys. Manoy Kubi, salamat. Guys, paki naman guys sa nakapin, guys. Baby pa ang bahay ni Kuya Kobe.
Ang lapad ko sa ano, oh. Lumalayo na nga ako sa... Kilapit ko po. Naririnig ko yung ano ko dyan, guys. Yung boses ko. Wala pala akong ano doon. Tinanggal ko yung maliin. Tinanggal ko, guys. Yatay. Magkaiba yung headset ko ba? Maano ba? Naririnig niyo ako dyan? Malakas ba boses? Maganda ba boss? Maganda tuloy yung boses. Hindi, yung ano ba, yung malakas ba yung sound ko? Namali tuloy ako ba? Giyatay na yan. Buang man talaga. Saklap. Oo, manay, may boses. Eh, kasi nga, tinanggal ko ito. Eh, magkaiba yung headset yung isa dito sa isa, yung isa dyan. Eh, mali yung tinanggal ko yung dyan. Kaya sabi ko, mute raw. Nasa work ka pa ba? Ano, kalbo? Pindan, salamat, Marie. Megalaw shout out, Sisi. Tamsak. Salamat, Sisi. Sikang Atong. Ayan. Ilang araw na akong hindi nakakapag-live eh. Lagi akong anong oras na akong umakyat. Kuya Ted, mega love shout out. Salamat po. Wish lalong gumaganda siyo. Oh my God. Sana all gumaganda, kuya. Nagkatatulo-tuloy laway ko, Kuya Ted. Saan kayang ganda yon? Guys, paki naman guys sa nakapin guys. Mega love shout out, Kuya Ted from Sikang Atong. Ayan. Pero ang taas ng ano mo ba? Ang lapit ng ano ko, ng cellphone ko. Lumalapad tuloy ako, nawawala tuloy yung pagka-sexy ko. Tawa na naman ako dito, Giatay. Kumakaldag nga, Kuya Ted. Kumakaba na naman ako? Giatay na yan. Ang payat ko na kaya, kalbo. Ano yan? Ano lang yan kasi malapit ako sa cam. Pero pag lumayo ako sa cam, tinan mo, sexy ako. Blooming ka nga, Sisi. Giyatay. Blooming giyatay kayo. Wala na nga akong ayos. Sana all. Sikang Atong mega love shout out from Kuya Ted. Lalayo akong konti. Nakikita masyado yung aking pagmumukha. Ayan, oh. Ano lang tayo? Ayan ang bantay ko, oh, gabi-gabi. Di atay. Ang pangit nga ng kulay ng ano ko dyan, oh. Light siya. Uy, guys, paki naman guys sa nakapin, guys. Baby pang kanyang ano ba? Baby pang kanyang house. Di atay. Mali na naman yung aking ano. Guys, salamat sa inyo, guys. Sikang Atong from Kai Wings. Uy, bakit ang bagong ano ngayon pag nag-LS tayo ng ano patayo na ano hindi na siyang patagilid. Hindi siya nagtatagilid sa akin. Mega love shout out Mrs. Johnny from Kuya Ted. Hilamos pa lang yan, Sisi Ping. Blooming ka. Sana all. Sisi Mari, sana all. Gatay. Hilamos nga, hindi nga ako nakapaghilamos. Hindi na ako pumasok sa kwarto ng kapatid ko. Nandun ang CR. Push me. Batman, mega love shout out. Idol, Sipal. Salamat, Sisi Idol. Mamping, Bicolana, pahingi ng anong ulam mo? Talbos ng bagoong ba? Oo ba? Tara dito. Mayroon akong talbos ng kamote.
Ano ba nakalagay dun sa ano ko? Talbos ng kamote, tapos may bagoong ako. Gusto mo? Mega love shout out Mrs. Johnny from Sikang Atong. Si Idol, mega love shout out from Marie. Nagugutom ako, guys. Sanay ka sa Sanay ka sa patayo, host. Ay. Yatay kalbo. Hindi nga, bakit patayo na ngayon? Hindi na siya yung patagilid ba? Ang patagilid yung yung nasa StreamYard na siguro, no? Oh, dahil ngayon lang ako nag-LS na naman, kaya... Oy, masarap kaya yun! Sabi ko na pag... Patagilid pwede din. Oh, di ba? Push me. Mega love shout out. Good evening. Mega love shout out all. Ang ganda ng samahan nyo, guys. Si Johnny, ganyan kami paggabi. Kuya Ted, tingnan mo, may patayo na may patagilid. Kuya Ted, nagkaganda tuloy na naman ang lawik ang ko. Sisi Irene, mega love shout out. Work mo, sige lang Sisi, sige lang, okay lang. Sis J, good morning. Good evening pala, Atay na mata to. Natulo na naman ang ilong ko. Kalbo, pinatatawa mo na naman ako. Mas maganda. Ano yun, Kuya Ted? Ang bilis. Mas maganda pag nakatihaya. Yung... Idol Sipal, dikit na tayo. Tusok na lang. Sis morning. Mega love shout out Mr. Kobe San from Sikang Atong. Sir Ted. Bala kayo dyan. Basta kung saan ang kung saan ang, hindi talaga, bakit talaga nakatayo siya? Kuya Ted, pasimula. Kuya Ted, oo nga, bakit nakatayo siya? Di ba dapat nakatagilid? Yan na siguro bagong ngayon, Alam mo, mas matindi dyan, Wings? Nakatuwa na. Papasok ka ba na nga pag nakatihaya? Giatay, Kuya Ted, kilala mo pa. Ang sakit ang ko. Pero maganda din pag nakatayo kasi siya, malapad. Kaso nga lang yung niya ba, yung pagpipin. Hindi ko masyadong Oy, si Johnny, bakit hindi na kita makita ngayon? Hindi ka nagla-live pag Tanong nyo nga kay Abo. Nasaan ba si Abo? Tanong nyo nga kung anong maganda. Nakatayo, nakatagilid, nakatuwad. Para hindi ko natatanaw si Abo. Nasa ibang bakod na naman yun. Nagutom ako bigla, Atay. Oo, maganda talaga pag nakatayo, host. Tinan mo, ang laki ko kaya. Masyadong malapit lang yung camera ko, kaya Kitang-kita tuloy yung butas ng ilong ko ba? Nagtulo. Pag ayaw ko talaga natawa ng tawa kasi natulo yung ilong ko ba? Madaling malubat. Gusto ko sana magsalita. Kuya Ted, ang madaling malubat walang exercise.
tawa dito kay atay. Oo naman, Mrs. June eh. Madaling maplat. Oo, madaling maplat ano. Si Marie. Kaya kailangan wag masyadong wag tihaya. Malakas yan si Ping. Maghapon nga nagkataya. Yan din. Si Lens Joy, thanks for coming. Maghapon kakatayo sa kusina, giatay na yan. Pero yung sinasabi nilang nakatayo, madaling makapanghina ng ano yon, ng tuhod. Lambot agad yon, si Lens Joy. Mega love shout out from Sisi Marie. This is siguro si Sis Rogin. Hindi nakikipag-anuham. Thanks for the jacket, host. Salamat Sisi Koy pagpunta. Hindi ako kumain ng kanin pala. Nito lang ako, host. Tulog lahat. Sige lang Sisi Koy, salamat. Salamat sa pabidyo mo dyan. Ay, Sis Johnny, ano ba yung video mo kanina? Bakit naka-private? Pinunta namin ni Sis Irene. Bakit hindi siya ma-open, naka-private? Anong ginawa mo? Together. Thanks for coming. Big love shout out. Salamat po sa pagpunta. Malakas ba boses ko pa? Hi together. Salamat po. Pagpunta sa munting bahay ni Ping. Ayan. Lens Joy. Si Kang Ato, mega love shout out po. Si Kalbo kasi pinatawa ko ng pinatawa ba? Nagtulo-tuloy ang ano ko ba? Diba? Mag-type kayo guys. Wala na akong mabasa. Together we are family. Mega love shout out from si Kang Atong. Guys, sa nakapin guys. Bibi pa yung bahay niya guys. Paki naman please. Shout out to all from Together. Si Kang Atong dan tamsak dikit po sa bahay mo may bakas. Salamat Sisi. Lens Joy, salamat. Lens Joy, mega love shout out Sisi Mikay. Ay Mikay TV. Nandiyan ba si Sisi Mikay? Ayan si Mikay. Thank you Sisi Mikay. Uy, hindi ka patulog. Mega love shout out. Anong oras na dyan Sisi Mikay? 9, 10, 11, 12, 1, 2. Uy, alas 2 na. Hindi ka patulog. Salamat Lens Joy. Dating dikit na ako sa iyo Sisi. Ayan, salamat. Alin ba tumutulo? Yung yung ilong ko ba? Mikay, mega love shout out from Kuya Ted. Di ba pag tawa ko ng tawa, natulo talaga yung ilong ko. Ang bilis. Lens Joy, mega love shout out. Nagawa ko ruleta. Wala ka ng pahinga Sisi Mikay. Kuya Ted from Sisi Mikay. Sisi Mikay, mega love shout out from si Kang Atong. Ay, maganda ba ako, Sis Mikay? Ay, kapal talaga ni Ping. Ay, giatay na yan. Sisi Mikay, maganda daw ako, sabi nila. Naiyak na si Kalbo. Maniwala akong blooming ako pag sumagot si Sis Mikay. Naubo ako din. Naniwala na sana ako si Mikay eh. Kaso naubo ka. Ay, ang pangit. Akala ko maganda na ako kay atay.
Nadadala ako sa tawa mo, sisiyos. Ngayon lang ako natatawa ba? Kasi sis Mikay, kanina sabi nila sa akin, blooming daw ako. So, ibig sabihin, kaya sabi ko, gusto kong tanungin kita para ano ba, maniwala kung totoo nga ba talaga. Pag sinabi mong oo, naniwala na akong... Mga amigo o bakit amig na paminaw o panayaw mo sa pag-upong sunat. Sisi Peng, big ko to sa'yo hanggang matapos. Salamat Sisi Lens Joy. Salamat sa pabigi mo ha. Tulog lang ako ulit. Sige, good night. Good night, Sisi Koy. Tingnan mo, hindi totoo yun, kalbo. Kaya ate, niluloko nyo talaga ako. Gusto ko na sanang maniwala eh. Nagutom ako ba? Uy, nawala tuloy yung aking sound. Ayan. Hilako pa naman ining sa kuyang cellphone. Ano na yan? Kami na nga ni Wings ang nag... Ilang araw na, guys, minsan, pasensya kayo sa akin, pag hindi talaga ako nakakapag-dot-dot, hindi ako nakakapag-support, busy talaga ako, grabe, laging busy ako sa daming luto. O, Sisi, maniwala ka na, sila Kuya Ted na may sabi. Niwala na ako kasi lalaki sila eh. Hinihingal ako sa kakatawa. Uy, masarap sana kung kung tayo, StreamYard, May kasama ko sa taas. Wala, ubos na yata StreamYard ko. Nakailang, ko dun sa, pizza pa lang ba ngayon? Hindi pa tapos ang buwan. Pero meron pa naman sigurong natira, Guys, tapos na ba kayo guys sa nakapin? Guys, hindi man kayo nagbababa ng tutusukin. Tusukin nyo naman. Bukas. Oy, excited na ako. Sana manalo tayo. Manalo tayo sa pag-games nila. Mikado TV? Mikado TV. Tamsak dan po. Sinong Mikado? Baka si Mikay. Baka Mikay. Mikay TV. May Mikay. Manikubi. Mikado? Mikay. Si Mikay to, no? Wala man ako ditong Mikado. Yun na nga. Si Mikay. Yun na nga sasabihin ko, Ricardo. Naunahan mo lang ako si Mikay kaya to. Oo nga, sana nga manalo tayo. Marami yata silang pa-games eh. Sana manalo tayo, no? Malabo na mata ni Sir ko. Mali, Kubi. Hindi na mali lang siguro ng dot-dot. Ako minsan ganyan eh. Sa pag pag dot-dot. Po, Mikay, hindi Ricardo. Ted Bailon. Tamsakdan po. Salamat, Manay Kubi. Tingnan mo, pagtawa talaga ako ng tawa. Madaling yung ilong ko. Diba?
Marami yan, marami yan si Kang Atong. Panigurado bukas. 1 year eh. Ano talaga yung ilong ko ba? Si Johnny, nasa bakasyon pa kayo? Mag-message sana ako sa'yo kanina, hindi na ako baka maistorbo kita eh. Alam ko nasa bakasyon kayo eh. Kaya naubos si Mikay. Si Mikay. Kuya Ted, naubo na ako. Kuya Ted ka. Anuhin ko na yan, Kuya Ted. Yakapin ko na yan. Minsan lang ako masabihan ng maganda, di ba? Ang sakit na ng tiyan ko ba? Si Mikay, may sinasabi si Kuya Ted. Tingnan mo. Ang likot ko, ano? Parang yung ko natulog ko sa ilong ko. Mikay TV, sorry. Naging Ricardo. Manay Kubi. Ano nga eh, akala ko Ricardo eh. Baka sa lang yun, Manoy Kubi. Sa pagta-type ba? Minsan kasi ako, di ba? Minsan yung cellphone ko, tama naman yung pagta-type ko, pero pagka yung na-send ko na, minsan hindi ko napapansin, pag na-send mo, mali. Ewan ko sa yata yan sa cellphone. Ewan ko, ano ba tawag dyan? Di ba, inaano naman yata yan, inaano sa settings? Ewan ko, hindi ko rin alam. Ganyan din ako minsan. Sa cellphone. No, fuck. Yatay. Ayoko talaga ng tawa. Kasi pagka nasobrahan ako yung nagkakanda turo ba? Sisi Marie. Kamusta ikaw sa saan ka sa Jeddah? Maganda ba sa Jeddah? Open ba ang Jeddah? O parehas lang dito sa Saudi? Parehas lang ba sa Saudi na yung hindi din nakakalabas? Ang Jeddah? Or medyo doon maganda ng konti dito? Salamat sa pa-ads. Hindi niya pala ako naririnig na sa ads pa daw siya. Si Johnny, hindi mo ko sinasagot. Yung sabi ko sa'yo yung kanina, bakit naka-private yung mo? Pinuntahan ko kanina yung video mo, naka-private. Bakit private mo? Oy, mas maganda. Riyadh, Saudi, Rinjida. Ano daw? Sabi ni sis, Mikay? Oy, mas maganda Riyadh, Saudi. Ganon. Hindi, ibig ko ba sabihin, sis Mikay, yung excuse me. Yung kanina, sis Johnny, yung kanina, ano ba yung video mo na yung kanina? Hindi ko ma-open, pinuntahan ko siya, hindi siya ma-open, naka-private. Huling post mo kanina. Video ba yun o live? Pinuntahan ko, hindi siya ma-open, naka-private, tapos pinuntahan din ni sis Irene. Sabi niya, naka-private man, sis. Oo nga, naka-private ka ko. Kaliwat tenga nasa movie. Kanan nasa iyo. Yung kanina, sis Johnny. Pero Saudi pa rin manay. Oo.
Ang Jeddah, ano pa rin ng Saudi. Part pa rin ng Saudi. Maano, no? Nakakaano dito sa atin, hindi masyado nakakalabas. Labas ka kunting oras lang. Di ba? Hindi siya yung maghapon talaga na yung lalabas tayo yung maghapon. Yung masarap sana yung bang ano, yung pag mag-ano tayo, mag ano, yung mag day off, yung one day ano. Ikaw ba sis Mikay, pagbalik mo ganun kaya? Sa tingin mo, maaano ba yung sinasabi nila na ano, na every week ano, may ano tayo, day off? Ang dapat kasi noon, ang ano niyan, dapat siniseminar yung ano, yung mga amo. Kasi kung tayo ang magsasabi sa amo, mahirap. Alam mo naman yung mga amo, yung halos hindi nasunod talaga sa ano dito sa Saudi, di ba? Hindi nasunod sa kung ano yung nasulat, kung ano yung nakasulat. Kasi pagpunta natin dito, nakaano naman talaga sa kontrata na may pahinga tayo every week, di ba? Pero wala yon. Ano pa nga, over pa tayo sa oras. Sisi Dandikit na po. Salamat Sisi Marie. Di ba? Maganda sana kung masunod yung bagong panukala nila ngayon ng ano dito sa Saudi. Ay, tuwang-tuwa man ako noon. Kasi makakagala ka ng ano ba? Makakapahinga tayo ng mahaba-haba. Hirap kasi ng ano na sitwasyon natin dito kahit gustuhin natin na yung mag-ano tayo. Mamahinga hindi. Ano sila yung bang ano sila na yung oras natin ba mabawasan. Gusto nila puro trabaho. Mag-demand ako ng day off 2 times a week. Article 10, 11 weekly day off. Pakita nyo kasi Saudi Labor Code. Pasahan mo nga ako sis ano? Meron kanyang papers na yan? Yung galing doon sa ano, kung hindi ko matinignan, hindi ko binasa, yung galing doon sa OWA, nandun ba yung sa OWA? Yung kinuhang papers natin pagbalik? Ito po ho, sinasabi mo. Tingnan ko nga sis ano. Hindi yan. Ano to sisi? Bago to? Ano mo tayo? Subscribe ko nga. Hindi ito sis Juni. Readman yung ano mo. Readman yung ano mo. Yung profile mo doon. Hindi ito yun. Hindi ito. Yung kanina, hindi namin siya ma-open kasi titignan ko nga eh. Ayan, dinikitan ko na sis Yoni. Ah, dinilit mo. Bakit mo dinilit? First anniversary of Team Monetize. Ayan. Guys, paano? Money Kubi. Ayan guys, oh. Anniversary ng Team Monetize bukas. Ayan. Pasyal ka bukas, Money Kubi. Asa na ba yan? Pinin ko, di ba? Ang hirap kasi nitong ano ba, nitong hindi ko masyadong makuha tong Money Kubi, yung binabanisi kang atong na ano link. Pakitamsa ka naman po. Ano yan? Bukas yan. Paano ko tumano?
Dapat sa messenger mo, sis Mikay. Sis Mikay, sa messenger mo siya send sa akin. Paano pag nito, sis Mikay? Paano ko siya ma-save? Doon na sana sis Mikay sa sa messenger. Para maano ko. Just Jincy 137 ay 35 mega love shout out. Thanks for coming. Hello, good evening. Good evening to you. Bakit ang ulo ko? Nakayang na ba ako? Wait. Wait everyone, my channel. Hindi ko siya ma-save dito, sis Mikay. Doon na lang sana. Titignan ko nga. Alam mo ba yung pag-uwi ko, di ba, ako. Pero hindi ko man binasa. Ewan ko kung nandun na. Ay, hindi. Bago lang pala, di ba? Ngayon lang, November 6. Ay, October 6, in-approve, di ba? Ping for you. Thank you. Jincy 35. Guys, sa nakapin tayo, guys. Yung hindi pa Sige, sis Mikay, salamat. Hinalhal ako yung lalamunan ko kakatawa ko kanina. Jincy, on the top, please. Please support on the top. Mamaya, Miguel Sanchez. Ay, giatay. Ano na ba yan? Saan ako napunta? Kasi ang hirap ng patayo, ayan, nahirapan ako pagpatayo kasi nga yung pag ng basa ng, hindi katulad nung nakahiga. Diba? May day off ka din, sis Mikay. May day off. Nung dati ba, sis Mikay, nakaka-day off ka, diba? Ay, ano yan? Sis Mikay, nung Friday, kami ni si Kang Atong magkita sana kami nung Friday kaso hindi natuloy. Pag nandito ka na, pag may time tayo, magkita tayong tatlo. Kita tayong tatlo kasi para naman tayo nandito sa Riyadh. Tamad ako lumabas. Tamad ka lumabas, sis Mikay. Paano yon? Mo yung yung rest mo. Oo, pagbalik, sis Mikay. Sali ako. Oo ba? Manny Kubi, sali ka. Sa lang? Diyan lang sa Riyadh Gallery. Nung Friday, nandiyan ako sa Riyadh Gallery. Nag-off ako. Hindi nga lang pinayagan yung kapatid ko kasi sabi ng amo ko kailangan lang kami yung hindi kami sabay kasi gusto niya may natitira. Oo ba? Sa pag nandiyan na si Mariroma Vlog, sarap kaya ma-in love as Musiho. Ha? Ano yun? Bakit? Ano yun? Ano yung ma-in love, sis Juni? Ano yun? Kanta ka na. Hindi ko na nga naranasan ma-in love, sis Juni. Naghahanap nga ako, wala naman makita eh. Sabi ko sa'yo, bigyan mo ako dyan eh. Oo ba, Manny Kubi, diba? Pwede naman yun. Pwede man yun.
Dito lang ako sa likod bahay nyo. Sa likod ng bahay namin, saan? Sabi nga ng kapatid ko, malapit ka lang daw dito. Di ba nagdala ka nung munggo? Nung nakaraan. Saan dyan? Saan sa likod? Aha, Sir Kubi. Saan sa likod, Manny Kubi? Guys, naman guys sa nakapin, guys. Manny Kubi, tapos ka na dyan sa nakapin? Para bukas yan, punta ka, pasyal ka sa nangumbida talaga ako. Kuya Ted, nangumbida ako, Kuya Ted. Sis Mingay, kumbidahin ko na si Kubi, si Manny Kubi. May anniversary bukas ng team. Ayan, pasyal ka bukas. 1 AM dito sa atin. Kung hindi ka busy. Basta diyan kaya lakarin. Sige, pagka gusto mo man ay Kubi, pagka naglabas ako, pwede man. Kaso nga lang, minsan lang ako lumabas. Minsan, di ba kalalabas ko lang ng Friday? Minsan kasi, ikalawang buwan, ikatlo. Depende sa akin kasi magastos din eh. Kakain ka, di ba? Magkasama kami ni Sir Kubi sa flight. Oh, magkakilala kayo niyan? Di nga. Hindi nga, si Kang Atong. Oo, Sisi. Sarap ba ma-in-love host? Matanong ko lang. Masarap. Masarap, Sisi Marie. Lalo na pagka yung yung in love ka dun sa taong in love din sa'yo. Ang sarap kaya. Kaso hindi ko na naranasan. Parang na ako ba yung manhid na yung aking heart. Hindi na Country boy, mega love shout out. Thanks for coming. Good evening. Good evening, my dear friend. Ayan, Tusok Ox. Salamat. Gusto ko nga maranasan ulit Gusto ko maranasan si Marie kung paano yung ma-inlove ulit eh. Sana may ma-inlove sa akin, my friend. Yahoo! Guys, naman guys sa ating bisita kay Country Boy Magic. Ayan. Thanks for coming, my friend. Ko nga siya, nasa na ba yung niya? Guys, tapos na kayo guys sa nakapin, guys. Sana all in love. Hindi ko na nga maranasan si Lilian. Bakit nahubaran si Lilian? Bakit ganon? Hindi man ako nagtanggal ng Hindi man ako naghubad. Bakit? Ibang to, Sis Lilian. Hello, host. Iba mong account, Sis Lilian, siya, hindi siya Ito yung isa. Yung isa, Kaya pala, sabi ko, hindi man ako naguhubad ng Kaya pala nakahubo. Ayan. May panty ka na, Sis Lilian. Guys, naman guys sa nakapin, guys. Sana nga maranasan ko ba. Pero alam nyo, si Marie, matry nga host kung baka kiligin din ako. Talaga, yung bang pag in love ka, yung nandun talaga yung sarap. Pero gusto ko, kung ako man ma-in love, parang wag na Pilipino. Parang wag na Pilipino kasi pag Pilipino, kadalasan kasi sa Pilipino, hindi kontento. Country Void, Dan from Sikang Atong. Thank you, Sis Sikang Atong. Shout out Lilian from Miss Johnny. Oy, si Johnny, di ba? Parang
parang sa akin, kung halimbawa na mag-try ako, gusto ko yung ano, yung seryoso, yung hindi lang kilig. Si Marie hindi lang kilig, yung bang kayang ano, kaya ka talagang mahalin ng totoo. At saka hangga't ano, parang hindi na nakakaano yung ano, yung Pilipino kasi ang Pilipino, alam mo naman ang Pilipino, hindi talaga siya makontento. Sa isang ano, sa isang Pilipinong lalaki, malabo yung isa lang yung ano niya, hindi yan ano, ano tawag niyan? Hindi yan kontento sa isa, promise. Meron din hindi naman ko nilalahat ng lalaki ha. Meron din siguro nakokontento pero madalang, pero karamihan hindi kontento sa isa kaya parang ayaw ko na ng Pilipino. Kapatid Vlog, mega love shout out, harang, ping. Salamat. Hindi lahat manay. Oo nga, hindi lahat manay kubi. Hindi nga lahat. Pero karamihan sa Pilipino cheater. Natawa tuloy ako. Nalakas yung tawa ko, 'di ba? Hindi talaga ano, 'di ba kapatid Vlog, ano, meron naman ho sa nakita mo si Jaime. Oo nga sis Lilian. Hindi ko naman sinasabi lahat, pero karamihan sa mga lalaki ngayon hindi kontento sa isa. Mr. Nature, mega love shout out. Thanks for coming. Yun lang ang observe ko sa lalaki ngayon. Malabo na yung makontento sa isa. Nasa tao yan. Oo nga, nasa tao nga yan. Pero, yun nga lang, yun na lang masasabi ko. Hindi, karamihan kasi sa lalaki ngayon hindi kontento. Laging may extra. Ano, Mr. Nature, masabi mo? Totoo ako, tama. Sir Kubig, correct. Bakit ano masabi ni Manny Kubi? Marami ka ng mababait. Ano, marami kami mababait? Hindi naman yung bait yung pinag-uusapan natin dito. Guys, please guys, nakapin guys para mapalitan natin. Hindi yung bait yung pinag-usapan dito, Manoy Kubi. Yung bang lalaki na marunong pang makontento sa panahon ngayon, na hindi na tumitingin sa iba. Tama kasi si Haha. Buti na lang bading ako. Kapatid Vlog, giyatay ka. Hindi talaga, yun lang talaga nakikita ko. Kaya sabi ko nga, mahirap mag-isa matanda, mahirap mag-isa yung bang tatanda ka mag-isa, pero ewan ko. Kasi ako, parang gusto ko pa na ayaw ko na yung gano'n, pero ewan ko, parang ikaw kaya man ay mag-ulam ng sardinas araw. Oo nga, gano'n nga ang mga lalaki. Gusto adobo ngayon, mamaya sardinas, bukas tinola. Oh. Mega love shout out kapatid Vlog from Mrs. Johnny. O di ba? Yun nga Manoy Kubi sinasabi ko sa mga lalaki. Di ba? Nanggaling na sa inyo? Nagsasawa kayo kaagad. Hindi dapat pinagsasawaan 'yun. Dapat habang tumatagal lalong sumasarap. Kaso hindi habang tumatagal tumatabang. Gano'n kasi yung mga lalaki. May pinaghuhugutan ka, Ping. Ay, giyatay. Ano nangyari? Bakit napunta doon yung usapan natin? Ha? Giyatay na yan. Ano nangyari sa usapan natin? Kapatid Vlog Dan Connect from Sikang Atang, salamat. Tuma Music, thanks for coming. Mega love shout out. Tama ako mali. O, di ba? Pero ang babae, kayang-kaya makontento 'yan.
Ang mga lalaki talaga ganun. Yun talaga ang maano ko sa mga lalaki ba. May pinaghuhugutan ka nga, host? Hindi ko nga alam, sis Lilian eh. Hindi ko lang alam. Diba? Hindi sa pinaghuhugutan, yung bang, parang ano, yung bang, ewan ko ba. Kasi pag nagmahal ako sobra, kaso nga lang, lagi ako nasasaktan eh. Ano daw? Sana punta yung usapan na yung gatay. Sana ba yun? Sana tayo nakarating. Magsaksak ako kasi malulubat yung ano ko guys. Malulubat yung aking, ano tawag nito? Yung aking net. Giatay. Yung aking internet malulubat. Ayan. Baka mamatay na lang yung aking cellphone. Ano daw? Saan na tayo? Depende din yan sa babae host. May pinagugutan. Wow. Tuma Music, thanks for coming. Ano daw, aray, galit ka sa aming hunting. What's the subscribe? Ano daw? Hindi ko maintindihan. Ano daw yan? Naku, host, huwag kang magsaksak baka may mamatay. Inano ko yung yung knit ko ba? Ang lalim ng hugot si Lilian. Giatay. Hindi, yung bang ngayon, yun lang ang napapansin ko. Sabi kasi ni host, magsaksak muna siya. Hindi yung ano ba yung ano ko, isa kong cellphone sinaksak ko kasi andun yung net ko, maaano siya. Baka biglang mamatay. Guys, please naman guys, nakapin guys. Tapos na parang nagpakita lang naman to. Nasa na ba yung binaba mo kapatid vlog? Ikaw nga isunod ko ba? Guys, magbaba kayo dyan guys ng patutusukan guys. Tapos, huwag nyo din kakalimutan tusukin si Ping. Kahit dyan man lang makaranas ng tuso. Yan. Tusukin nyo naman si Ping. Yatay. Baka daldal tayo dito ng daldal. Hindi nyo ko tinutusok. Abay. Guys, sa nakapin guys. Tapos natusukin host. Kabilaan. Salamat sis Lilian. Gatay na yan. Sister, how much to subscribe? Ano na? Tapos, ay ko, ang likot ko talagang mag-live. Ano? Kasi guys, pasensya kayo guys kung malikot akong mag-live kasi nakaupo lang ako dito sa kama ko. Wala kasi akong upuan ba. Tapos, alam niyo naman pag medyo may edad-edad na masakit na yung tuhod-tuhod. Kaya kailangan kong igalaw-galaw ba. Kailangan kong igalaw-galaw. Ayaw ko, lagas ka na. Ano daw? Ano daw yun? Ano daw yun? Guys, sa nakapin guys, ano daw yung sinasabi ni ano? Ang hirap talaga ng matanda na ano, malabo na mata no. Ayaw ko, lagas ka na. Ano yun? Ayaw ko, lagas ka na. Ano yun? Dan tamsak kay kapatid vlog. Salamat Manoy Kubi. Lagas ka na daw, CCP. Matanda na kasi ako kapatid vlog. Nangangalay ako pagka ano ba, kasi wala akong, tapos ang pwesto ko ang lapit-lapit ng aking cam, di ba? Uugurang na kapatid vlog. Pero okay lang yun. Madali na tayong mag-ano na tayo, golden. Patusok short po, salamat. Sunod ko yan, sis Johnny. Guys, sa nakapin guys. Paki naman guys sa nakapin. Ano mo to sis Johnny? Yung, ano ba tawag nito?
Ano tawag nito? Yung isang account? Ano ba tawag nun? Ninja? No kinakain mo. Ano siya? Nabili ko to nung Friday. Meow meow barbecue flavor. Ayan, meow meow. Masarap siya. Meow meow. Wait lang. You want banana? Huh? Banana. No have banana. We have bibingka. Joke lang, host. Ako din, malapit na. Ako, hindi ah. Okay lang naman sa akin kasi talaga may edad na talaga ako. Kaya masakit na yung ano ko siguro sa ano ba sa pagod sa ano, yung pagluluto ko sa araw-araw ba. Sa kusina ay maghapon. Ano yung ko nga tong o tingnan mo, hindi siya ma-open. Tapos, may ako na tingnan yung ano yung ba guys. Guys, sa nakapin guys. Paki naman guys sa nakapin din. Palit natin si Johnny. Ayan. 9 million in the house. Salamat guys. Ano lang to guys, daldalan. Magdikitan na din and patusok na din. Wag nyo din kalimutan si host, syempre. First, si host, tusok, please. Hindi ko pati nakikita yung ano ko pa. Bibingka talaga, host. Gusto niya raw ng ano, banana. No have banana. Only bibingka we have. Tuma Music next. Nip Dan Connect. Salamat mga ni Kubi. Kapatid Dan, please. Ayan. Tapos na kay kapatid vlog. Salamat guys. Parang ano ba yung palitan natin yan guys ng nakapin. Then si ano nagbaba din si Tuma no. Guys, kung hindi kayo guys ano, kahit na yung mag-ano kayo guys, ano ba tawag nito? Go to channel kayo. Ayan. I-ano natin si Sis Johnny. Then after nun si Toma. Toma Music. Hindi ako guys makapag-view kasi yung cellphone ko, try ko nga ito kasi nga naaano yung ano, hindi siya mag-charge ba ng maayos. Ang hirap kasi ng mahirap ba, hindi makabili-bili ng cellphone ba. Para mag-view ako ng mag-view ako ng mga nandito. Mag-view ko dito sa isang cellphone, ha? Mag-view tayo ng mga ano nyo binababa. Atay, ano na nangyari dito? Ano daw? Hindi ko na nababasa. 1K subscriber. Ilan ba subscriber ni tingnan ko nga. Wait ko nga lang. Kasi nga, wait lang guys ha. Tingnan ko yan. Thanks to my music. From Kubi, ayan. Tingnan natin. Ilan ba subscriber ni Tuma? Go to channel. Uy, 500 baby pa rin yung niya. Baby pa rin yung ni Tuma Music. Guys, please naman guys, pa-support naman guys kay Tuma Music. Baby pa din ang niya, parang si Manny Kubi lang. Baby pa rin yung kanyang bahay. Ayan oh. Tuma. Watching your video. Ayan.
Ano pa, maliit pa yung bahay niya, 582. Padikit naman guys sa kay ano guys, kay Tuma Music. Ayan. Tapos, sino pa yung nandito? Pupuntahan ko kayo kasi si Kapatid Vlog. Nasaan na yung ano mo, Kapatid Vlog? Yung ano mo ba? Yung ano kanina, binaba. Kasi hindi ko maano yung cellphone ko ba. Nakasaksak kasi. Sis Johnny. Mag-ano lang tayo guys. Ano na lang tayo. Ilang minuto na lang ba? Tingin ko nga. Naka 1 hour na din pala ako guys. Salamat sa inyo guys. Pag ganun lang naka 1 hour na ako. Ay naano ko na yung isa mo sis Johnny. Na-subscribe ko na sis Johnny tong ano mo. Pinuntahan ko yung isa. Yung isang video mo kanina nung pagbaba mo. Naghang na ang cellphone ko ba? Yung sinasabi ko sa iyo sis Johnny, yung kaninang maga, yung isa-isa mong account. Pangalawa na to, pangalawa na, yung isa tapos na. Ayan. Kapatid Vlog naman ako. Kapatid Vlog, ibaba mo nga ulit yung ano mo. Guys, sino pa yung may inag dyan guys? Baba kayo guys ng ano. Kapatid, andyan ka pa ba? Yung ano mo ba? Ako si Sisi. Thanks for coming. Hello, sis ganda. Salamat, Sisi Koy. Hindi ko naman kita yung ano ni Kapatid Vlog. I-ano ko yung ano niya. Kapatid Vlog, andito ko sa ano mo, sa iyong bagong upload. Ayan. Good night. Good night, Sisi Koy. Ako si Sisi, good night. Ako si Sisi Dan. Ayan, oh. 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Dan na ako sa iyo, Kapatid Vlog. Ayan. Then, sino pa ba? Sikang atong paano? Guys, pasensya na kayo guys sa itsura ko guys kasi nandito yung cellphone ko ba, hindi ko masyado siyang maano. Sikang atong may bagong upload kasi. Ako may inano ko kaninang mga ano ko, hindi ko pa na-upload. Uy, ang laki ng ano mo ah. Ang laki ng views sa ano, 2K. Sana all. Ano to? Sana all. Guys, tapos na kayo guys sa nakapin. Guys, ano natin? Ay ko. Palit natin si ano naman, si Toma. Wait lang, ang hirap talaga. Si Marie. Tapos ka na sis Marie sa ano mo, sa iyong work. Kasi anong oras ba diyan? Same lang ba tayo ng oras? Asa na yung binaba ni ano? Ni Toma, hindi ko na makita. Puntahan ko na lang, magbaba na lang ako ng ano niya. Bakit ano? Bakit description ano talaga hindi copy? Bakit ganun? Share ba?
Copy link. Ayun. Guys, paki naman guys, sana sa ano guys, Kituma guys. Ayan, binaba ko guys. Ano siya? Short video lang. Tapos na kayo kasi si Johnny. Ayan guys, sa nakapin guys. Please naman guys. 11 million in the house. Salamat sa inyo guys. Bakit nagalit si Toma? Si Kang Atong. Why? Guys, please support guys kay Toma guys. Ayan nakapin guys. Tinaas ko na siya. Kapatid vlog. Oo, dikit na rin Manay. Bakas din. Salamat Manoy. Manay, pira na ang ano mo. Pira na ang subscriber mo. So panalo mo kuya. Dahil pagod na anuhan gayo. Dahil pa na nalag-ani kapatid. Dan Tuma from Sisi Johnny. Ayan. Thank you Tuma. From Sikang Atong. Manoy Kubi, pira na ang ano mo, pira na ang yung subscribe banana mo. 12 million in the house. Salamat sa inyo guys. Hindi pa yata nakarga yung huli mong panalo. Basta wait lang, kakarga naman siya. Aray ko, sumakit talaga ang aking ano. Tingnan ko nga. Si Manoy, hindi ako naririnig. Manoy Kubi, ilan na ba yung subscriber mo? Puntahan nga kita, giatay ka. Hindi ako naririnig. Nasa 700 na din pala. Malaki na din. Mag-ano nga tayo. May gitara pa pala dyan, oh. Ilang tao pinag-aralang mag-gitara sa wakas na natapos din. Ilang taon siguro to. Na ano lang siya, nakulang lang ng ano. Nakulang lang. 9. Ano na lang tayo guys. Ano daw? Kala ko Italian ako si Sisi. Bakit? Pilipina yan. Andito din yan andito ba sa Riyadh si ano? Dito ba sa Riyadh? Dito din ba sa Saudi ako si Sisi? Saan gawi ba ako si Sisi? Pilipina din yan ako si Sisi. Mari Kubi. Nadali ka dun ah. Salamat si Kang Atong from Sisi Johnny. Salamat Sis Mikay. Mamaya ko Sis Mikay titignan yung yung link. Ang kati ng ilong ko. Sino pa guys? Ayan, naanuhan ko na kayo lahat. Sino pa? Sino pa? Ano ba yun? Kung sino pa ang marunong magmahal. Siya pa ang madalas maiwan, gayatay. Baba kayo guys ng guys.
patutusukan guys para matusok. Hindi ko makita-kita yung ano ba. Kailangan kong ilapit yung ano ko kasi hindi ko siya mabasa. Jen Royol, mega love shout out. Thanks for coming. Mr. Nature, salamat. Ano lang to, tamang update. Daldalan ng konti. Ayan. Ano na lang tayo guys. Half hour na lang. Then mag-end na tayo. Salamat Mr. Nature. Guys, please hanakapin guys. Yung hindi pa nakadikit sa kanya. Si Tuma Music. Please support naman guys. Tuma Music. Hindi ko siya masyadong mamaanan sa kuyang ang aking tinitignan. 12 million in the house. Hagdan. Walang hagdan, lubid. 2 hours ka lang, Sisi. Oo, Sis. Hindi ako, Sis, magtatagal. Saglit lang ako. Sabi ko nga 1 oras lang eh. Update lang ba? Okay na yun. At least nakapag-LS ako kahit konti, di ba? Kasi ilang araw na akong hindi nakapag-LS. 2 hours ka lang, Sisi. Migalaw, shout out, Jen. From Sikang Atong. Sir Kubi. From Jen. Jens pala kasi iba yung ano niya. Update lang tayo kay Lolo. Baka magalit sa atin si Lolo. Ako. Oxycy. Ano na sis? 10 ano na kaya? 10:22 na Mag-alas 11 na. Kaya ano na lang. Saktuhin ko lang ng 2 hours yan. Then end na tayo guys. Dahil pang 2 oras lang ako. Pinakamahaba na yon 2 hours. Pero madalas siya 1 hour lang. Ganyan. Bakit natawa? Sa bagay sis, hindi ko na namalayan ang oras. Oo nga, hindi ko na namalayan. Sabi ko kanina, mag 1 hour lang ako. Makita ko lagpas na. Sayang naman, kumpletuhin ko na lang ng 2 hours, di ba? Sayang din. Ano na lang siya, Kunti na lang. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Baba kayo, guys, ng tutusukin ko. Tinusok mo. Natulog na si Kalbo. Nawala na. Pagka may hagdan tayo, mahaba yung oras kasi maraming kakanta. Wala man akong direct man yung ko, Sikang Atong aking live. Hindi siya naka-StreamYard. Ayun yung magsipagbaba ng hagdan, ng hagdan tuloy. Ng patutusukan. Magkanta nga tayo. Kaso nga lang baka mawala kayo pag kumanta ako. Wag na nga, baka mag-copyright pa. Kwentuhan na lang tayo. Kwentuhan na lang tayo, guys. Hanggang matapos, samahan nyo ko. Ayan, na lang tayo. Ilang yan? 20? 25? Na lang siya. Kakanta sana ako. Kaso nga lang, pag kumanta ako, makaka-copyright pa ako. Okay na yan. Okay na lang yan. Ngaw-ngaw na lang tayo, giatay. Ang dami ko na kayang copyright.
Hindi kasi ako kumain ng ano, nagugutom ako. Nagbaon ako ng konting yung niluto kong cake kahapon. Kung ano yung nasa kusina, nagtatangay kami ng makakain kasi alam mo na. 8 million in the house. Ano na lang tayo, guys? 20 minutes, 15. Ang bagal naman ng ano. Nainip si Ping. 8 million in the house. Yung mga naka-add video dyan, guys. Type naman kayo, guys. Para may maano naman tayo. May mamarites naman tayo. Di ba? Oo, di ba? Oh, mahal. Mag-ano tayo ng tinan mo. Ayaw mag-ano nung ano ko, yung mag-ano tayo ng chatcha. Maganda yung chatcha eh. Chatcha he, pira he. Wait lang. Yung ano, yung ano yun? Di ba, Manay Kubi? Pag sa sunod na labas, pwede ka sa amin mag-join us. Para ano, para masaya. May tagyawat ako. Ayaw magsipag-type ng mga ano ko ba? Magpatugtog na lang ako, guys. Ayaw nyo mag-type ba? $9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Malapit na, guys, mag-end si host. Ano lang si host? 2 hours lang. Kasi ilong ko. Ang hirap ng panahon ngayon ba? Ang kati sa ilong yung mag-ano na kayo, sige Manay, punta na ako kay Mark kasi may LS siya. Sige, Manoy. Manoy Kubi, salamat Manoy Kubi sa pag-stay, ha. Pa-end na din po ako. Salamat, Manoy. Ano ko lang to, saktuhin ko lang ng 2 hours. Ano pa, 30 minutes pa? Matapos na din to. Okay lang yan. Sige po. Bye-bye. Manay Kubi, salamat. Malakas pa ba boses ko? Parang nung kanina, ang bilis-bilis ng oras, tapos ngayon parang bumagal siya. Kung kailan palapit na yung matapos, parang nakakainit siya. Kailan ba ulit sunod na labas mo? Ano sis, baka no, December na. Di ba lumabas ako, last Friday? Baka na yan, December. Baka bago magbagong taon. Bago magkatapusan. Try ko. Kasi wala kakulitan, sisi. Oo, matagal pa sis. Di ba sabi ko sa'yo, hindi kasi ako every month na lumalabas kasi magastos.
Kasi kahit nasabihin mong ano, Daisy Fall, salamat sa paharang Sisi Koy. Mahirap, 'di ba? Kahit sabihin mong ano, may magustuhan ka. Magkalapit lang pala tayo, sis. Mega love shout out Miss Daisy from Sikang Atong. Ayan. Matagal pa, sis. Ipon muna ng pang kain. Tapos pagka ano naman tayo, hindi natin mapigilan na yung bang may makita tayo, yung bibili. Sa bagay nga, sisi, magastos pag lumalabas. Oo. Daisy Fall, salamat, sisi. Ano, yun nga, sisi, kaya nga, kahit sabihin mo na lang na lumabas ka, hindi mo maanuhan na hindi kayong, depende na lang kung talagang tipid na tipid ka, hindi ka talaga lalabas ng pera. Ang pinakaano mo niyan, mag-ano ka ng 300 o higit pa, di ba? 8 million mega love shout out, salamat. Shout out all from Sisi Daisy. Tama kasi, lalo pag may mga sale, may nagugustuhan ka, hindi pwedeng hindi ka bibili. O, di ba? O, ganyan ako, kaya hindi ako every month na lumalabas. Nagagastusan ako eh. Itong labas ko na to, nakamagkano ako. Dami ko din na ano. Pag ganyan ako eh, pag may makita ako, kuha. O, syempre, alam mong may baon ka, di ba? Kaya nakakaano din eh. Kung iisipin mo yung every month ka lalabas, ang laki ng gastos mo. Okay na yung paminsan-minsan lang. Harang again. Salamat sis Lilian. 30 minutes na lang, guys. Mag-live na. Mag-end na ako, guys. 8 million in the house. Salamat, guys. O, bawas na yun sa sahod si sayang. Oo nga, sayang talaga. Tapos, bukod pa yung bibilhin ko. Tapos, minsan may magustuhan ako. Bili ako ng ulam. Bili ako ng ganito. O, diba? Ang laki din ang nagagastos ko. Kasi, bumibili din ako ng pag may gusto akong kainin. Bumibili ako ng kakainin ko. Idol Sipal, salamat. Guys, naman guys sa nakapin guys, salamat. Idol Sipal, punta ka sa namin, punta ka sa live namin, sa live ng team namin bukas. Maraming mapapanalo na doon, Mamping, Bicolana. Anong exit nga kayo? Exit 4. Anong exit ka ba? Anong exit ka, sis Idol? Dito ka din ba sa Riyadh? Na-open-dak naman akong tugtog. Napapainda ka sa tugtog. Idol Sipal, dito ka din ba sa Riyadh? Anong exit ka? Exit 4 kami. Ako exit 9. Malayo-layo ka. Pero, ewan ko saan ba banda yung exit 9. Alam mo ba yung Riyadh Gallery? Idol Sipal, alam mo yung Riyadh Gallery? Diyan kami madalas sisi. Ano pa natandaan ng kanto na? Kanto talaga? Di ate ka, Idol Sipal. Natawa ko doon sa kanto Ano pa natandaan ng kanto?
Ano ba yung ano dito sa labasan? May ano dyan ba kung bago na yung pangalan ng tindahan dyan, bago magliko? Alam mo yung ano, dito may Boulevard Hotel. Nasa likod kami niyan. Boulevard Hotel o kaya dito naman mayroon dito Kingdom Hospital. Kingdom Hospital dyan. Tapos malapit na kami dito. Isang ganunan lang. Dito na kami sa looban. Palatandaan ba? Halimbawa may gasolinahan ba or ano ba ang may simbahan? Manay Kubi! Andyan ka pala, paliwanag mo nga kay Idol Sipal kung ano ba yung tindahan dyan sa labasan, Manay Kubi. Tutulog na ako. Sige, Sis Mikay, good night. Salamat, Sis Mikay, good night. Tulog na ikaw. Anong oras na sa Pinas? Manay Kubi, wag mo akong tawanan. Nagtatanong si Sis Idol, kasi hindi ko masyadong yung Algaik ba yon? Dating tindahan yan, tapos binago. Pinalitan ng bagong pangalan. Hindi ko alam kung ano yung pangalan. Nakita ko lang nung Friday, pero hindi ko siya natandaan kung anong name niya. Golpis Terminator, thanks for coming. Mega love shout out. Gusto mo, pupunta ka ba dito, sis? Dapat magkita kayo ni Jennifer bago siya umuwi. Lalabas yan eh. Lalabas yan bago umuwi. Mamimili ba? Kita kayo. Hindi ko nga matanda kung ano pangalan bago eh. Manay Kubi, sagutin mo nga si Idol Sipal. Baka alam mo yung dyan yung labasan dyan na tindahan. Hindi ko kasi matandaan. Bagong ano lang siya tindahan. Basta tanda ko lang yung malapit kami dyan sa hospital, Kingdom Hospital at saka dito sa may Riyadh ay Boulevard Hotel Boulevard. Kaninong lugar ba hinahanap nyo? Yung dito nga sa amin. Dito sa amin, tinatanong ni Idol Sipal. Ano daw ba palatandaan? Yung bago pumasok dito sa amin, yung tindahan dyan sa labasan. Malapit ako sa highway, yung exit namin dito. Paglabas highway na tapos paliko na. Ano naman yan, Sis Idol eh. Pag binigay ang location, madali lang naman. Hindi ko rin kasi masyadong ma-explain kasi hindi ako masyadong alam mo kasi ako pagka yung alam ko lang, sakay lang ako ng sakay sa sasakyan. Tapos kung saan lang ako pupunta, doon lang. Hindi ko siya tinatandaan. Hindi ko tinatandaan yung kung anong mga lugar. Hindi ako matandain sa mga ganyan. Yung lugar namin down, Manay Kubi. Hindi ko kasi masyado matandaan yung pangalan, bagong bukas lang. Pero plano mo bang pumunta dito? May usapan kayo ni Iper? Magkita kayo sa sa Riyadh Gallery. Riyadh Gallery. Madali lang naman yun. Nakakalabas ka din, Idol Sipal? Ano daw? Ako din di ko tanda kasi mga bahay dito nakakalula. Pare-pareho lang mukha. Oo nga. Pare-parehas nga kaya ang hirap. Di ba sila dito? Di ba? Ari ko. Di ba sila dito puro pagka sila puro location.
Kasi hindi din ako matandain. Hindi ko tanda. Basta pagka binigay mo yung location mo sa driver, alam na nila yon. Pero yung mga pangalan ng pangalan ng yung mga kalsada, hindi ko alam. Pag galing ka Kingdom sa unahan, Al-Raji. Ayan, Al-Raji Bank, pangalan, kanto right, tapos pang-anim na bahay, kaliwa. Tingnan mo. Tingnan mo, buti pa si Manoy Kubi, alam niya. Ako hindi ko alam niya. Hindi ko Manoy binibilang yung yung bahay. Pang-anim ba yung bahay namin? Yatay ka. Malapit nga sa atin yan, Mr. Kubi. Di ko alam din sa kaya na itong pastilan. Mahirap. Uy, sikang, pagka halimbawa lumalabas ka, hindi kayo natin ng driver? Ang lang yun, mo lang kung halimbawang bigay lang sa'yo yung location. Bigay sa'yo yung location, tapos driver na may alam nun. Kasi pagka mag-taxi ka, nakakatakot. Kasi kami, pagka halimbawa gumagala kami, hinahatid lang kami ng driver sa pupuntahan namin, tapos susunduin na lang kami. Ganon, hindi kami lumalakad ng Basta alam mo exit 9. Oo, location na lang para sakto. Ganon ako, pagka lumalabas kami, hindi kami sumasakay. Hinahatid kami ng driver. Kasi pwedeng mawala ba? Di ba? Gusto mo pagka naglabas kami, yung magkita-kita kami, sama ka din. Kasi sasama daw sila, si Manoy Kubi, si Kang Atong, si Sisi Mikay, pag nakabalik na. Diyan na sa Riyadh Gallery. Pagka sinabi mo yun sa driver, naman na yun, madaling yun ng driver. Alam nila yun. Kasi kung halimbawa pupunta ka, mamasahe ka, nakakatakot kaya. Ayoko naman yun, yung sakay ka ng taxi. Tapos, ikaw lang mag-isa. May pinsan nga ako dito, malapit lang kami, kaso hindi talaga kami nagkikita. Takot din ako. Takot ako sa pulis kasi mukhang... Bakit hindi kayo nagkikita? Idol Sipal, exit 9. Nasa exit 9 paglabas mo. Ring Road. Ayan si lagalag yan si Sikang Atong Alam niya yung mga road, yung mga pangalan ng Ako hindi ko alam. Ring Road nga ang highway na malawak na highway. Hindi, pagka halimbawa nagpaalam ka, pinapayagan ka din ba ng amo mo na lumabas? Kasi kami, pinapayagan kami, kaso nga lang sa mall. Kasi yung mo kasi sis, kaya alam mo sis, yung nagsasakay siya sa bus. Ako hindi ko pa talaga, ilang taon na ako dito, mag 8 years na, pero hindi ko naranasan yung sasakay ako ng bus, pupunta ako sa isang lugar na ganyan, hindi. Lang ako yung hinahatid ng driver. Takot nga ako, ayaw ko ring lumabas, baka ma-rape ko. Piste, na-impas ang pangarap.
Idol Sipan sa video. Malapit din kayo dito sa amin. Giatay ka. Miss Johnny, may galang shoutout. Marit ka talaga. Alam mo, sis Idol Sipal, hindi na siya masyadong nakakatakot. Hindi katulad, 'di ba dati pag makita mo yung mga tao parang nakaganon na kaagad yung mga lalaki, 'di ba? Pupunta ka sa yung padalahan ng pera, makikita mo yung iba't ibang ng mga tao. Pero ngayon, sa ngayon hindi na siya masyadong hindi na siya ganoon ka hindi na siya masyadong ganoon ka nakakatakot. Tsaka dati, 'di ba pagka mag-ano ka, talagang taklob na taklob ka. Ngayon pagka lumalabas kami nakaano na lang kami, ordinaryo na lang, nakapantalon, naka-t-shirt, ganyan. Hindi na kami naggagamit ng abaya. Okey naman na. Hindi na siya na siya yung hindi na siya gano'n kahigpit ba. Medyo maluwag na ngayon dito sa Riyadh, 'di ba? Hindi na sila hindi na siya masyadong depende na lang kung makita ka nila na talaga na yung may kalandian na yung mga ano-ano siguro, do'n sisitahin ka. Pero pagka yung namamasyal ka lang, yung kain na hindi ka tama, hindi na kagaya dati. Ngayon puwede ng walang abaya, oo. Maganda na nga ngayon, maganda na ngayon. Hindi na siya yung nakakatakot. Kaya medyo masarap na bang mamasyal. Sabi ng mga alaga ko wala daw pulis. Sabi ko basta hindi ako kampante. Kanina nagtapon ako ng basura, madaming nagpasama ako, haha. Sabi niya tingnan mo lang ako sa door hanggang gano'n? Kami man si Idol, hindi kami yung hindi kami natatakot kasi yung 'di ba yung para tayong sa Pilipinas, dito kasi sa'min, puro bahay din siya pero hindi siya nakakatakot. Ewan ko hindi ako natatakot kasi siya yung ewan ko siguro sanay na din ako at saka parang hindi naman delikado, wala man humihinto sa amin. Yun 'di ba yung iba ang sinasabi hinihintuan sila ng sasakyan, ganito. Saka 'pag nagtatapon ako ng basura, bukas yung pinto, bukas yung gate namin. Diyaan lang, malapit lang din sa may namin, sa may pintuan namin tinatapon. Wala man naghihinto sa aming tao. Saka dito kasi sa amin yung hindi mo masasabing highway 'to, siya, yung para siyang subdivision din na bahay tapos saka kasi dito yung kapitbahay namin, kapatid ng amo namin, tapos yung katapat namin bahay ng nanay niya. Nga kami, labas-pasok kami ng kalsada 'pag halimbawang may kailangan kami, pupunta lang kami sa kapitbahay manghingi, gano'n kami. Parang Pilipinas ang style ba. Kaya kumbaga parang hindi ako naiinip dito kasi hindi katulad sa iba na wala kang makikita talagang kababayan mo, dito hindi. Dan Tusok, Idol Sipal, salamat Miss Manny Kubi. Oo, si Kang Atong kasi yung pinatay na katulong malapit lang dito sa Exit 8. Gano'n? Pagka si Kang Idol Sipal, i-try mo minsan magpaalam ka sa amo mo tapos pahatid ka lang pahatid ka lang diyan sa gallery kung gusto mo magkita-kita tayo. Tapos pagka di magpasundo ka na lang sa driver. Hindi nakakatakot, try mo. Para ma-try mo naman lumabas. Hindi na siya nakakatakot na katulad dati. Saka sa mall ka naman pupunta, hindi ka naman pupunta kung saan-saan. Istrikto, yun lang. Parang yan doon sa amo kong una kasi ito talaga yung employer ko tapos nung that time na pagdating ko dito hiniram ako doon sa kapatid ng amo kong babae.
Yung lalaki do'n istrikto. Tapos yung pinsan ko pumunta doon kasi nga ano, may may pinadalang gamot sa akin. Yung galing Pilipinas ba pagkain saka gamot. Alam mo ba yung lalaki doon, hindi ako pinababa, siya ang kumuha nung ano, siya ang kumuha ng padala sa'kin. Yun nga lang talaga diferensya pagka yung istrikto yung amo. Pero dito sa'min okey naman, awa ng Diyos okey naman siya. Hindi siya ano, hindi siya gano'n ka-istrikto. Ano siya, payag siya lumabas kami, yung mag-day off kami. Yung 'di ba yung iba doon sa kapatid ng amo ko, yung ano doon katulong, hindi puwede siyang makipag-usap sa maneho. Yung sa driver hindi siya puwedeng makipag-usap, yung takot sila, yung maipabili lang kailangan magtago pa. Dito sa'min hindi, oks lang, oks lang siya na makipag-usap kami, 'di ba ganyan Pilipino, kapwa Pilipino okey lang. Minsan minsan nga pagka ano, madalas talaga katulong pa namin yung Pinoy naming kasamahan dito. Kung halimbawang may mabibigat na ano, gagawin dito sa bahay, yun pa ang tinatawag namin para makatulong sa amin. Hindi gano'n ka-istrikto yung amo naming lalaki. Saka labas-pasok ng bansa yun, nakapunta rin ng Pilipinas yun, tapos Amerika, madalas dati yun sa Amerika. Hindi siya gano'n kahigpit. Ano niya na yung kalakaran ng Pilipino, kung ano yung ugali ng Pilipino, kaya hindi siya masyadong strict. Pero ang ayaw niya lang yung ibang lahi kasi yung driver dito sa'min isang Pilipino at saka isang Sudan. Yung Sudan, 'pag once na gabi na hindi na siya puwedeng pumasok dito sa compound, dito sa loob ng bahay sa ano, hanggang gate lang siya. Halimbawa may ano siya, may agarat siya na ibibigay sa'min na pinabili ng amo ko, hanggang gate lang siya. Pero yung parang walang tiwala ang amo ko din sa ibang lahi. Pero yung Pinoy okey lang na pumasok. Hindi hindi siya masyadong ano, iba yung tiwala nila sa mga Pilipino kaysa sa ibang lahi. Kapag nga may ayusin dito na halimbawa, washing, pagguhing pa kanto or kung may bisita pagtapos maghain lahat magtago sa kusina gano'n dito, Ma'am Pink. Ay, gano'n? Ano nga sila, istrikto. Dito sa'min hindi, kami din ang nabubwisit. Kasi minsan may gagawa ano, may papagawa sila. Minsan 'pag wala yung mga maniho, kami ang magbabantay. Dun din ako nabubwisit kasi 'di ba yung ibang lahi ang babaho. Hindi, tabi-tabi po baka may makaano diyan kasi nasa ano tayo 'di ba, may makakarinig. Sa totoo lang iba talaga yung amoy ng ibang lahi dito 'di ba. Talagang maaano ka sa amoy, malayo ka palang maaamoy mo na sila kaya naiinis ako dun. Hindi hindi sila ano, hindi sila ganyan. Yun nga lang naiinis kami kasi yung bang minsan 'di ba may gagawa, katulad dati may gumawa ng sa labas, may pinaayos si amo, Pilipino. Mga Pilipino yung umayos dati ng mga ilaw diyan sa garden dati, noon pa yun. Alam mo sabi ng amo namin, "Sige na, paanuhin mo na, bigyan mo ng kape." Bigyan ko pa ng kape yan, bigyan ko ng tinapay. Gano'n sila, hindi sila istrikto masyado. May tiwala sila lalo na 'pag Pilipino. Iyon nga ang karamihan dito sa Saudi, yung mga hindi nakakaintindi yung sobra higpit, 'di ba? Awa ng Diyos hindi naman kami dati ganyan yan doon sa kapatid ng amo ko, pagka yung may ipapagawa kailangan may lalaki gagawa. Pasok kayo ng kwarto lahat, walang lalabas, pati katulong 'di ba kasama na. Dito sa awa ng Diyos hindi sila ganyan. Maano sila, may tiwala sila naman kahit papaano. Kasi nga siguro hindi mo rin masisi kasi yung amo mo siguro ano, kumbaga natatakot kasi alam mo naman yung mga ibang lahi, iba yung makakita lang ng babae ano na yung bang iba na sila ba 'pag nakakita ng babae lumuluwa na yung mata nila ba. Gano'n kasi mga ibang lahi. Ano, istrikto boss ko pagdating sa may mga tao kahit mga ano, kapatid.
lang niya. Pero babait naman siya sa akin, sabi nga niya, ako daw ang pinaka-the best na katulong nakuha niya. Malaki tiwala sa akin sa lahat sila. Kaya nga, pero mas sana yung bang makalabas-labas ka man lang. Kasi yung bang maaano man lang yung utak mo ba, yung minsan, lumabas ka, yung bang maki-jamming-jamming ka, lalo ngayon marami naman puwedeng yung makakasalamuha natin mga Pilipino. Kasi dito, 'di ba yung iba dito, hindi ka puwedeng tumingin sa kapwa nating Pilipino. 'Pag nasa ka, grocery ka, hindi ka puwedeng makitawa. Amo ko hindi, kahit kasama ko siya 'pag nakita kong Pilipino, ay makikitawanan ako. Hindi sila yun lang din ang kinaano dito. Saka yung mga kapatid ng amo ko, yung katulong hindi rin nakakalabas. Iba lang, yung iba meron nakakalabas, yung iba hindi. Kami din sa awa ng Diyos nakakalabas naman kami kahit papaano, kahit sabihin mong hindi whole day yung day off namin, kahit papaano, okey na din kasi nakakalakad-lakad ka kahit konti, 'di ba? Pero kung halimbawang ma-try mo, mas maganda, makapamasyal ka ba. Malapit lang, kita-kita tayo diyan, kain lang. Pero oks lang sa'kin kasi sanay naman ako na nasa loob lang ng bahay, hindi din ako pagala, kaya oks lang mas bagay. Pero ako kasi minsan mas gusto ko kasi na gala din ako ba. Ay ko, katulad ng ganyan, sabi ni Sika nga 'to magkita daw kami, okey lang. Kasi yung bang 'di ba sa ilang taon natin dito, yung makakita man lang tayo ng ibang mukha, hindi lang yung puro mukha ng amo natin. Ano na lang tayo guys, ilan na lang, 10 minutes na lang. Naka 2 hours na ako, daldalan lang tayo guys. Ayan, natuwa pa. Ilang araw kasi ako hindi nakapag-live ba simula nung lagi akong anong oras na ako umaakyat. Gano'n sisi kasi kilala nila mga lahi nila, takot din sila. Kasi sila din ang mananagot kung may mangyari. Oo, ano 'yan, takot lang yung amo mo. Takot yung amo mo. Kasi alam nila alam nila kahit amo ko, 'pag ibang lahi, takot sila, yung iba yung kasi yung lalaki kasi dito 'pag nakakita ng babae iba. Hindi katulad ng Pilipino na kahit makita kang naka-short, wala ng pakialam 'yan. Wala ng pakialam ang mga Pilipino kasi sanay naman tayo sa 'di ba, mga ugali natin. Pero yung ibang lahi, ay iba na 'pag nakakita sila ng babae tumatayo yata agad. Tayo talaga kaya kaya gano'n 'yan sis. Minsan nga ngayon pala madalang na kaming magbantay sa mga gumagawa kasi isang beses naggawa ng parang may ginawa ditong tubig yata dito sa taas. Nung time na yon wala din yung mga amo namin at saka yung driver kasi kasama nila. Alam mo kung anong nangyari, ang gumawa lalaki, yung ibang lahi. Alam mo si Jennifer pilit na kinakatok niya, pahingi ng ganito, pahingi ng tubig. Yung alam niya natutulog na yung isa doon sa kwarto, kinakatok niya ng kinakatok, saka iba talaga yung tingin. Ang ibang lahi talaga ang tingin talaga sa babae iba yung tingin niya. Tapos sa akin nga may tinanong siya, sabi ko, "Tanong mo ako dun sa driver," kasi nandun din yung isang driver na na itik, iyon. Kaya nung time na yun sinumbong namin dun sa sinumbong namin dito kay binata. Simula nun hindi na pala kami masyadong pinababantay sa gumagawa. Kasi nga bastos yung lalaki na yun na pilit na pinapasok si Jennifer, tapos nanghingi ng number, ganito, ganyan. Iyon, sinumbong namin sa amo namin. Simula nun 'pag ibang lahi na yung gagawa, yung driver na pinababantay. Pero nung hindi pa nangyari yun, talagang pagka wala yung mga driver kami nagbabantay diyan sa mga gumagawa. Kasi yung mga lalaki, ewan ko ba sa mga lalaki dito palibhasa hindi sila nakakakita ng babae, 'di ba?
Kasi mga babae dito, mga nakataklob. Kaya siguro si Kang Atong, yun din ang oo, ganun yun, natatakot yun. Kasi ano, kahit amo ko, iba ang tingin nila sa ibang lahi. Nangati yung ano ko, mamula. Iba ang tingin nila sa ibang lahi ba? Ano kasi yung parang, ano tawag dyan? Pangit na words pero, yung parang may pagkamanyak ba? Yung tingin nila sa ano, parang pag makatitig sila, parang mahubaran na nila yung babae. Kapag tinitigan mo, mula ulo hanggang paa, 'di ba? Nakakatakot. Oo, gano'n sila. Gano'n nga sila. May ganong manggagawa. Gano'n sila tapos makatitig talagang wagas. Ganyan talaga, oh. Ay, nakakatakot ako minsan na ano din ako, natakot din ako. Pero kung halimbawa mamasyal ka sa mall, wala naman ng ganyan, hindi na masyado. Wala kang makikita ng ano man. Wag ka lang pupunta siguro sa ibang lugar na yung bang ikaw lang solo, na yung maglalakad ka. Kasi alam mo naman dito, yung kalsada talaga walang katao-tao, 'di ba? Puro sasakyan na makikita mo. Nakakatakot din. Pero sa awa ng Diyos dito sa'min hindi man. Hindi nakakatakot yung pagtapon ka ng basura sa labas, hindi naman. Kasi malapit lang, sa labas lang ng gate namin, eh. Nangati yung ano ko. Bakit kaya nangati 'to? Namula yata yung aking baba, oh. 6 million in the house. Ano na lang tayo, guys, 3 minutes. Wow! Thank you sa inyo, guys. Naka 2 hours din ako sa wakas. Madalang kasi ako makapag-live talaga, hindi ako makaakit-akit ng ano, maaga. Buti nga ngayon nakaakit ako ng maaga at minsan naman, naakyat din ako ng maaga, wala na akong ganang mag-live kasi sa pagod. Nanlalata na ako pero sa awa ng Diyos ngayon medyo okey naman ang aking ano, kahit pagod. Saan ka nagbili ng bagoong mamping? Ano yon, doon sa kasamahan ko. Sa ano, katulong nung kapatid ng amo namin. Iyon, pinapayagan din yun ng amo niya, ang amo niya saka amo kong babae magkapatid. Naghahatid sundo yun sa school ng alaga niya. Iyon, pagka ano, minsan yung amo niya pang babae nagsabi, "O bumili ka daw ng pang-ano," kasi nagtitinda siya ng mga kakanin, nagtitinda ng biko, puto, 'di ba meron bakala na may mga ano, Filipino food? Ayun, bumibili siya ng mga ganyan. Ta's binibenta niya din naman sa amin, sa mga katulong din ng mga kapatid ng amo niya, ng amo namin. Iyon, kasi malapit lang din ang bakala sa kanila, minsan nilalakad niya lang din, mamimili siya. 'Pag halimbawa may pupunta kaming istiraha, sabihin ng amo niya, "Pupunta ng istiraha, mamili ka na mamaya para may pang-ano ka, may pantinda ka ba?" Doon yun sa kapatid ng ano, amo ko. Minsan nagluluto siya ng isda, binibenta niya. Ano, bagoong alamang at tsaka bagoong isda. Hindi nagustuhan ng kapitbahay ko, binigay sa'kin yung bagoong isda, bagoong alamang lang ang binili ko. Kaya nung lumabas din ako nung nakaraan, nakabili ako ng tinapa at tsaka tuyo, kaya may ulam kami ng ilang araw. Nakabili ako ng tuyo at tsaka tinapa at tsaka dilis. At tsaka nga yung nakakita ko ng talbos ng kamote, bumili ako, sabi ko, "Ang sarap nito." Kaya kanina ginisa ko lang yun sa tinapa, yung talbos ng kamote at tsaka ko siya nilagyan ng konting bagoong isda. Ang sarap. Yung isang ganyan na garapon, ano lang siya, maliit lang siya, 20. Pero okey naman. Okey naman yung pang-ano mo ba. Hindi ka ba nakakakain ng mga ganyan? Hindi ka nakakabili? Walang nagtitinda sa inyo?
Dito sa amin maraming mabibili. Ikaw na nga lang ang mag-aano, ikaw na nga lang ang magtitipid sa gastos. Malapit lang din dito, Bacala. Isang ikot lang. Bacala na. Kaso hindi na ako talagang magkalakas loob lumabas. Aha, bahala na. Magtiis, makaraos din, makakain din soon. Ganun. Parang ang hirap ng sitwasyon mo. Parang nakakainip. Nangati ako. Ako kasi 'pag ano, nabibili ko naman lahat 'pag gusto ko. Yung gusto namin yung ulam, isda. Yung halimbawa 'di ba mayroon silang mga number sa Bacala? Wala kang nabibilhan na yung may isda, yung sardinas, yung 'di ba meron tayo yung mga amo natin na ano, yung may number sila sa mga Bacala, 'pag may kailangan ka tatawag ka na lang sa Bacala, tapos ide-deliver nila sa bahay niyo, meron bang ganyan? Hindi naman ako mainipin din, masaya na ako magtrabaho, may sounds, ayos na. Ako kasi minsan, oo, nandun na tayo minsan kasi may time na naiinip din. Kasi kami minsan, 'di ba, minsan 'pag hindi kami makalabas, minsan tatawag sa Bacala, "May isda kayo ganito, pa-deliver." Puwede din. Tingnan mo ako na nag-aano na ako ba, nagbili din ako isda minsan, 'di ba? Ako ganyan pagka ano kasi hindi ako kumakain ng laham. Yung camel tsaka ano, tsaka yung karov, hindi ako nagkakain. Nagluluto lang ako pero hindi ako nagkakain ng luto ko. Kaya pagka ano, nasawa na ako sa manok, itlog, noodles, minsan napipilitan akong bumili ng isda. Kaya talagang gagastos ako. Kasi maarte ako. Hindi hindi naman sa maarte ako, yung bang may time kasi yung gusto mong kumain ng masarap ba. Kasi minsan nakakasawa na yung noodles, yung itlog, o kahit na magastusan ako minsan, bumibili talaga ako ng ulam kong sarili. Hindi ko ewan ko, kahit kahit alam mo ba 'pag nagluluto ako, buang ako 'pag nagluto, eh. 'Pag nagluto ako, tiyansahan lang yung ano, kabisado ko na yung mga ingredients ba. Tapos ang ginagawa ko, titikman ko lang siya, 'pag tumikim ako niyan, sabay mumog. Kasi ewan ko ba, parang basta, parang hindi ko siya ano, hindi ko talaga sila type anuhin, yung parang hindi kaya ng mai-ano sa ano ko ba, yung 'pag nakatikim ako nung karne na yun, parang yung parang naglalaway ako. Hindi ko alam, parang naglalaway ako. Kaya kahit alin dun hindi ko kinakain. Manok lang ako tsaka itlog, noodles, pero nangangati na ang ano ko ba. Ayan, puwede na tayo guys mag-end. Guys, nadaldal na talaga ako guys. 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Mag-end na guys si ano guys, si Pinkay. Kasi TV, thanks for coming. Mega love shout out. Nangati yung baba ko, ah. Marami ka ng alam luto nila dito, sisi. Ayos lang. Kung ano yung pinapaluto niya, lahat naman ano, marami-rami na din. Pag-uwi mo, may pakpak ka na at may amoy. Oo nga, eh, nangangati na kaya ako. Madalas nangangati ako sa ano ba, sa manok. Giatay na 'yan. Wala, eh, wala tayong choice, manok, itlog. Puro na lang itlog, itlog na puti. Naghahanap sana ako itlog na buhay, wala man. Tawa na naman ako, giatay.
Puro talaga ako kalukuhan. Pag unlive ko talaga, puro talaga kalukuhan eh. Ayan, pwede na tayo mag-end guys. Salamat sa inyo lahat. 8 million in the house. Ayan, naka 2 hours din si Pinkay. M. Cassie, mega love shout out from Sisi Idol Sipa. Sisi Idol, salamat. Ah, oo nga sis, si Kang Atong. Pagka live ko talaga ganyan, puro lang kaanuhan. Buti nga, yung iba hindi pa nag-attack eh. Pag umatak yung iba, maaano ka sa kakatawa ba, sasakit ang tiyan mo. Pero masaya, okay lang. Two minutes more, guys. Mag-end na si host. Then, thank you sa inyo lahat, guys. Sino ba? May Kuya Ted. May tanda ko ba? Ox, good night, Sisi. Good night, all. Ayan. Si Kang Atong, si Johnny, si Irene, Idol Sipal, M. Cassie. Excuse me. Hindi ko na maano. Kuya Ted. Si Mikay. Sino pa ba? Si Rogin. Si Marie. Marie ba yun? Yung kapatid niya. Hinahanap ko pa hindi ko pa siya makita. Inaano ko yung mga Manay Kubi. Salamat. Si Lilian, salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa, guys. Hindi ko makita na yung iba. Wait lang. Kuya Ted, kay Wings, salamat. Wings, si Kalbo, natulog na si Kalbo. Si Lilian, Daisy Fall, salamat. Si Koy. Sino pa ba? Si Kapatid Vlog, Mr. Nature, Bicolana, salamat. Sino pa ba? Si Toma. Thank you. Wait lang ha, hindi ko na kayo maisa-isa. Together, asan na yon? Nandito yung kanina eh. Ako si Sisi, salamat. Mimi Burr, salamat. Guys, hindi ko na kayo guys maisa-isa guys. Wala nang lumabas. Ayan. Thank you sa inyo lahat guys. Good night all. God bless you all. Love you all. Bye-bye. Bye. Good night. Sana bang nito patayan?